afternoon Philippines. Once again, nandito naman tayo sa Davao Beach Club. Kuha tayo ng panibagong update sa ginagawang tulay. Okay, punta tayo dito mga ka-viewer sa bakuran nila. Okay mga ka-viewers, nandito tayo sa loob. Itong area ito, medyo at is pa ito. Iniwan nila sandali kasi ang schedule nila doon sa kabila at saka doon sa may Arcastillo, may ginawa sila doon. Pero ready na ito, may gawa na ng kuryente. Yan po mga ka-viewers ko. Yan, malaking area ito. Okay, punta tayo sa kabilang area. Kuha tayo ng update doon. Okay, itong area ito, ako, ibuksan na nila. Bakuran na nila. Yan, ito, natamaan ito ng tulay. Ito yung landing dito Yan, ito sa may Castillo, may Caltex. Yan, saka ito siguro ng MTC, ewan ko lang kung samahan nila ito. Samahan ito sa survey. Yan, simulan sila dito, nag-layout pa. Yan na po mga ka-viewers ko, kahit na linggo ngayon, nagtatrabaho pa rin sila. Yan. Sipag talaga nila, Yan na po mga ka-viewers, pagka tapos nyan, ilagay na yung plates, tapos schedule na ng buhos. Okay mga ka-viewers, ito na po yung sitwasyon dito. Ayan, yung isang gabi nagbuho sila doon sa dulo. Ayan na po, medyo mataas-taas na rin yung accomplishment ng mga Chinese workers. Yan kasi masipag masyado sila magandang mga idea nila, mabilis ang trabaho. Yan na po mga ka-viewers ko. Okay, kung bago ka pa lamang sa aking channel, paki-subscribe na lang po at saka paki-pindot na rin yung notification bell. Saka isama na rin yung like and share para updated kayo sa lahat ng mga video kong gawin. Yan po mga ka-viewers ko. Doon sa kabila, doon sa Samal, may binakod sila na kulay blue kasi narang nila yung yung tubig para buhusan, sipsipin yung tubig para buhusan na. Yan po, foundation yan yun ang yun ang poste.
Okay, hanggang dito naman po tayo. Maraming salamat sa panonood nyo sa video ko ito. At sana nagustuhan ninyo. Maraming salamat. Thank you very much and God bless you all.